kayo inaimbang malemte yung kapsat. Karaman, dati ito digiti Mannangan ng Ilocano, dati ito treasure trove. Ito Batac, magnuang Batac. At padasan din kang kitaan, ano niya ito tayo iti uneg. Okay, nalpas kami mga karaman. Napsog kami. Okay, bye-bye. Hello! Please subscribe to our channel. Mga karaman, Mannangan ng Ilocano. Mannangan nga Ilocano.